ay ang oras, 2 minuto makalipas ang alas 6. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita, Ruth Rodriguez at Nico Mendoza Tan. Magandang umaga, lungsod ng Puerto Princesa, Lalawigan ng Palawan. Araw ng Miyerkules, October 12, 2022. At narito na ang mga pangunahing balita na dapat yung abangan ngayong umaga. Privileged speech sa session ng Sangguniang Panlalawigan, kumain ng mahabang oras bago natalakay ang nilalaman ng kanilang agenda. Turistang bumisita sa Lalawigan ng Palawan pumalo na sa mahigit 400 sa third quarter ng taon. Opisina ng Regional NCIP ililipat na ng Palawan. Unmanned aerial drone ng 3rd Marine Brigade hindi lang daw para gamitin sa mga kalaban ng pamahalaan. 159 na food handlers sa mga barangay ang dumalo sa on-site food handler seminar ng City Health Office. Sa police report, baba or bangkay, natagpo ang palutang-lutang sa baybayin ng El Nido. Sa balitang showbiz, Jane Risho napanood sa Rise ng Ballet Manila. Wesco memes sa bentang-benta ngayon online. Ang detalye na mga balitang yan, abangan sa aming pagbabalik. Sa mahigit 10 taon, ang City Nickel Mines and Development Corporation ay nagsasagawa ng responsabling operasyon ng pagmimina sa bayan ng Nara at Sofronio Espanyola, Lalawigan ng Palawan. Layunin namin na magdala ng kaunlaran sa aming mga mining communities bilang partner ng pamahalaan. Bahagi ng aming paglalakbay ang makapaghatid ng tulong sa pamamagitan ng mga proyekto, programa at gawain na naaayon sa kanilang pangangailangan upang maiangat ang antas ng pamumuhay. Nitong dumating ang City Nickel Mines, unang-una na doon nakapagbigay sa amin ng employment. Marami sa Tagapulot Interior ang nagkaroon ng trabaho. At unang-unang nasagot sa aming pinaka-problema, nagkaroon kami ng isang covered court. Patuloy pa rin naming pagsisikapan ang bawat taon na kasama kayo sa pangangasiwa ng tapat sa kapaligiran at pamayanan. Ito ang istorya sa likod ng aming responsableng pagmimina. City Nickel Mines and Development Corporation. Sa responsabling pagmimina, may ginhawa. Bongga! Palaparaan! Kaya ipalawan mo na! Pars! Saya mo ah! Ibang dami mong bayarin? Pars! Palaparaan sa Palawan Pawn Shop! Alam mo kung ba't Palawan? Dinala ko ang alahas ko. Ma'am, 1% lang pag natubos within 11 days. High appraisal pa! Correct, ma'am. Mabilis pang mag-renew sa kahit saan sa napakarami naming branches. Automated pa kami, ma'am. Kaya walang mali sa kwenta. May text reminders pa para iwas penalties. Bongga! Mapagkakatiwalaan talaga. Ako naman, Mars. Palaparaan. Sa Palawan Express, pera padala. Padala ako kay Madir. Sir, napakamura ng charge dito. Madali pa magpadala at mag-claim. Napakaraming branches pa. Kaya gusto ko dito sa Palawan. Walang kuskus balungos. Maya-maya. Hello? Anak, salamat. Eto, hawak ko na ang cash. Ang bilis. Bongga! Palaparaan! Kaya ipalawan mo na! Alam mo ba na ang industriya ng pagmimina ay may malaking na itutulong sa lokal na ekonomiya ng isang bayan o barangay? May kabahagi ang barangay, munisipyo at probinsya mula sa buwis ng isang minahan. Nagbabayad din ng malaking halaga ng real property tax ang kumpanya ng minahan direkta sa munisipyo. Aabot sa 3,000 residente ng munisipyo ang mabibigyan ng trabaho. Kapag may sweldo, may gagastusin at lalakas ang lokal na ekonomiya. Hindi pa kasama rito ang benepisyo mula sa mga programa at proyekto ng minahan sa komunidad at royalty ng mga katutubo. Iyan ang totoo. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng Ipila Nickel Corporation. Kaagapay nyo sa pag-asenso. Balita Uno. Balita Uno with DYPR. DYPR.
Sa detalye ng ating balita, privilege speech sa sesyon ng Sangguniang Panlalawigan, kumain ng mahabang oras bago na talakay ang nilalaman ng kanilang agenda. Ang detalye ng balitang yan, hatid ni Romy Luzares. Balita 1, Balita 1 with DYPR. Halos dalawang oras ang ginugol para sa privilege speech ng Sangguniang Panlalawigan sa kanilang sesyon kahapon. At makaraang question ni Board Member Winston Saga ang approval ng solid waste treatment plan ng bayan ng Ilido at ang nilalaman ng mga ito dahil sa wala ito sa mga nakaraang sesyon kaya hindi nito inabutan na ang pag-uusap magkaugnay sa sewage treatment plan ng bayan ng Ilido kung kaya't sa kanyang privilege speech ay tinangka nito na ito ay harangin at muling bawiin ang pagkakaapuba. Pero hindi katagalan o sa haba ng kanilang pag-uusap ay napunta na lamang ito sa pag-considera na silipin ang nilalaman na ng solid waste treatment plan na kasama na ang monthly fees ng solid waste treatment plan. Nagbigay din ng privilege speech si IP Representative Siguritan, Poporita Siguritan at iba pang mga board member may kaugnayan na sa kanilang naging pag-iikot sa nasasakupan na mga indigenous representative o ng people sa buong lawigan ng Palawan na pinasasakupan nito at iba pang mga board member na siyang nagpahayag ng kanilang mga privilege speech kung kaya't mahaba-habang oras din ang ginugol ng mga ito. At sa kabuuan naman ay naging maayos ang kanilang sesyon kahapon na at bagamat may ilang mga board member ang hindi nakadalo sa kanilang regular na sesyon nga kahapon. Samantalang ang naging presiding officer naman ay si board member Juan Antonio Alvarez. Pero kalaunan ay nagpapalit din ito kay board member Winston Arzaga dahil sa may ginawa ito sa kaniyang opisina at may mahalaga umunang tatapusin. At hanggang sa matapos ang kalahating araw ng kanilang sesyon kahapon na ay hindi na ito bumalik hanggang sa tinapos na lamang ang kanilang sesyon na dakong hapon na kahapon ng hapon. Romy Luzares para sa DYPR, muna sa puso ng mga palaway niya. Balita 1, Balita 1 with DYPR. Maraming salamat Romy Luzares. Sa ibang balita, pumalo na ng mahigit 400,000 ang bilang ng mga turistang bumisita sa lalawigan ng Palawan. Ayon sa datos ng Tourism Live Inventory and Statistics of Tourist Arrivals o TOR lista ng Department of Tourism, 407,389 local at foreign tourists ang nagtungo sa Palawan hanggang third quarter ngayong taong 2022. 541% daw ang itinaas nito simula nang magbukas noong Pebrero ang mga tourist destination sa iba't ibang parte ng Pilipinas kasama ang lalawigan ng Palawan. Ang 407,389 tourist arrivals ng Palawan ay binubuo ng 339,274 na domestic tourist at 68,115 foreign tourists. Mas mataas ang bilang ng mga turistang bumisita ngayong third quarter pa lamang ng taong 2022 kumpara sa naitalang tourist arrival noong 2021 na umabot lamang ng 63,500. Nangunguna pa rin sa may pinakamataas na tourist arrivals ang bayan ng El Nido na umaabot sa 128,578. Sinundan ito ng bayan ng Coron na mayroong 70,618 at ang bayan ng Brooks Point mayroong 12,725 tourist arrivals na naitala. Ayon kay Provincial Tourism Officer Maribel Bunye, malayo pa ang bilang na ito sa halos 2 milyong turistang naitala noong 2019.
pero malaking bilang na rin ito dahil unti-unti nang bumabalik ang industriya ng turismo matapos ang dalawang taong COVID-19 pandemic. Magandang indikasyon din daw ito na bumabango na ang sektor ng turismo sa lalawigan. At upang patuloy na maisulong ang pagbango ng turismo, iba't ibang aktibidad at mga pagsasanay ang isinasagawa ng Provincial Tourism Promotion and Development Office. Nitong nakaraang buwan ng Setyembre ay lumahok ang Palawan sa isinagawang Philippine Travel Mart na pinangisawaan ng Philippine Tour Operators Association at DOT na ginanap sa Kamaynilaan. Itinampok dito ng pamalangang panlalawigan ang mga bago at dati ng tourist destination sa lalawigan. Nagsasagawa rin ng assessment ang Provincial Tourism Promotions and Development Office at mga LGU sa pagtukoy ng mga potential tourism sites sa mga munisipyo. Patuloy din ang isinasagawang tourism recovery plan sa mga tourism enterprise, stakeholders at workers na naapektuhan ng pandemya at bagyong Odette noong taong 2021. Ayon kay Bunyi, halos 30,000 tourism workers sa Palawan ang nawalan ng trabaho dahil sa COVID-19 pandemic. At para matulungan sila, unang isinagawa ang bubble concept noong July 2020 at kalaunan ay unti-unti nang nakabalik ang mga ito sa trabaho. Sa kasalukuyan ay nagsagawa rin ng mga survey para malaman ang kasalukuyang bilang ng mga nakabalik na sa kanilang trabaho. Sa kasalukuyan, ang lalawigan ng Palawan ay nananatili pa rin sa Alert Level 2 at ayon sa travel restrictions and guidelines ng Interagency Task Force against COVID-19, kinakailangan pa rin na magpresenta ng safety pass ang mga turistang magtutungo sa mga munisipyo sa lalawigan. Pero hindi na gaano mahigpit dito ang bayan ng El Nido at Coron na tumatanggap na lamang ng vaccination card at kailangan accredited ng DOT ang accommodation establishment. Pinaalalahanan naman ni Bunye ang mga accommodation facilities sa lalawigan ng Palawan na dapat ay accredited ng Department of Tourism at may lisensya ng lokal na pamahalaan bago maging operational. Ang Provincial Tourism Promotion and Development Office ay nagsasagawa rin ng technical assistance gaya ng coordination at assessment sa mga accommodation establishment upang matulungan sa physical at legal requirements para sa kanilang accreditation. Hanga din ni Governor Dennis Socrates na ang partisipasyon at pagtulungan ng mamamayan lalo na ang mga kawaninang pamalang lokal at tourism-related workers sa pagbibigay ng dekalidad na serbisyo sa mga turistang bibisita sa Palawan upang muling makamit ang sigla ng turismo na malaki ang tulong sa ekonomiya ng Palawan. Sa ibang balita, opisina ng Regional NCIP ililipat na ng Palawan. Ang detalye ng balita hatid ni Jenny Belmonte. Balita Uno, Balita Uno with DYPR. Ililipat na ng National Commission on Indigenous People ang kanilang regional office sa lungsod ng Puerto Princesa. Sinabi ito ni NCIP Chairperson at NTFELCAC Executive Director Secretary Allen Capuyan sa isinagawang Healing Reconciliation and Operationalizing the 11 Blocks in the Ancestral Domain in support to the whole of government, whole of nation approach by empowering the FRs, IPUs, IPEPS, and IP leaders sa Puerto Princesa City noong nakalipas na linggo. Ayon kay Secretary Capuyan, hangad ng NCIP Mimaropa na resolbahin ang problema ng Mindoro at Palawan. Marami din daw oportunidad sa Palawan ngayon na karamihan doon ay nasa ancestral domain. Pero bagamat maraming oportunidad sa lalawigan ng Palawan, marami din daw magiging hamon at mga problema, kaya't napagkasunduan nila na ilipat na ang regional office sa lungsod ng Puerto Princesa. Ayon pa kay Secretary Capuyan, mahalaga ang ancestral domain sa mga katutubo. Dahil kapag walang ancestral domain, parang pinatay na rin daw ang mga katutubo. Hiniling din ito sa mga katutubo ang pagkakaisa ng lahat dahil kasi iisa lamang ang ating kultura at isa lang ang pinagsamahan. Nananawagan din ito sa mga katutubo na tigilan na ang pagbenta ng mga lupaing ninuno.
Sa kasalukuyan ay mayroon ng mahigit 6 na pong mga empleyado ang NCIP Memaropa at kulang pa daw ito ng mahigit 30 empleyado. Si Secretary po yan kasama ang sina NCIP Commissioner George M. Largado at NCIP Memaropa Regional Director Marie Grace Pascua ay umiikot ngayon sa iba't ibang munisipyo sa Palawan upang alamin ang kalagayan ng mga katutubo. Jane Rose Tan Belmonte para sa DYPR, ang una sa puso ng mga Palawenyo. Maraming salamat kasama Jenny Belmonte. Ang ibang detalye ng balita, abangan sa aming pagbabalik. Alam mo ba na ang nikel ay panlima sa pinakamahalagang mineral sa mundo? Ginagamit ang nikel sa paggawa ng iba't ibang mga kasangkapan at estruktura. Ang nikel ay resilient o matatag, hindi kinakalawang, hindi madaling matunaw, at ductile o maaaring ihulma at manipisin nang hindi nababali o nasisira. Mahigit 2/3 o 67% ng namiminang nikel ang ginagamit sa paggawa ng stainless steel na isang uri ng alloy o bakal. Maraming bagay ang nagagawa gamit ang stainless steel, mula sa simpleng kubyertos hanggang sa pagbuo ng mga komplikadong spacecraft. Malaki ang naiaambag ng nickel sa engineering at construction industries. Nakakatulong ito para hindi matunaw ang mga estrukturang gaya ng tulay mula sa matinding sikat ng araw, at para hindi agad kalawangin kahit mabasa ng ulan. Dahil anti-corrosive o hindi madaling kalawangin ang nickel, nagbibigay ito ng di matatawarang proteksyon para sa iba't ibang mga estrukturang pandagat. Sa pamamagitan din ng nickel, nasisiguro ang pagdaloy ng malinis na tubig na ating kinukonsumo dahil tumatagal at hindi kinakalawang ang mga tubo. Nababawasan din ang pagtagas ng tubig dahil matibay ang mga ito laban sa lindol at masamang panahon. Ilan lamang yan sa mga benepisyo ng nickel sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Iyan ang totoo. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng Ipila Nickel Corporation. Kaagapay ninyo sa pag-asenso. Ano po ba ang nagiging dahilan ng blackout? Ang mga sumusunod ang maaaring maging dahilan ng blackout. Ang mga power providers ng Paleco. Ito ay ang PPGI, Delta P, DMCI, at NPC. Isa o dalawa o lahat ng mga makina ng mga nasabing planta ay nagka-problema. Maaari ring maging dahilan ng blackout ang mga distribution lines ng Paleco. May nasirang transformer, may problema sa linya, o kailangang magpalit ng poste at iba pa. Pwede ring maging dahilan ng blackout ang transmission line ng Napocor. Maaaring nagkaroon ito ng fault na naging sanhi ng blackout. Kailan nagbibigay ng abiso ang Paleco patungkol sa blackout? Nakakapagbigay lamang ang Paleco ng abiso pag ang blackout ay scheduled. Ibig sabihin, ito ay itinakda ng kooperatiba o ng power provider para magsagawa ng mga maintenance activity. Ito ay sa pamamagitan ng text, paabiso sa radyo, paglalagay ng abiso sa mga bulletin board, Facebook fanpage, at website. Malaking bagay ang mga tawag o pagbibigay alam ng mga miyembro sa pamunuan ng Paleco sakaling may makitang problema sa linya ng elektrisidad sa kanilang lugar upang agad na matugunan ng mga kawani ng ating kooperatiba. Tandaan, ang Paleco ay atin. Sama-sama natin itong pangalagaan at paunlarin. Ang paalaalang ito ay hatid sa inyo ng Paleco at ng himpilang ito. Uno with DYPR. DYPR. 20 minuto makalipas ang alas 6 at sa pagpapatuloy ng ating balita, unmanned aerial drone ng 3rd Marine Brigade hindi lang ginagamit para sa kalaban ng pamahalaan. Ang detalye ng balitang yan, hatid ni Romy Luzares. Balita Uno with DYPR. DYPR. Bilang nagsasanay magpalipad ng unmanned drone na ang tropa ng 3rd Marine Brigade para sa kalaban o tiktikana ang kalaban ng pamahalaan. Ito ay para din sa panahon na ng may kalamidada. Sabi ni Captain Miguel Bayuda na ang drone na pinalipad nila sa Military Exercise Kamandaga ay nagamit nila sa nakaraang kalamidad kung saan na sa pamamagitan nito ay nakikita nila kung saan maaring pumasok sa isang lugar na tinamaan ng kalamidad at hindi makita ang maaring daanan papasok. Sa pamagitan naman nito ay nalalaman nila kung saan ang mga posibleng maging daan para makuha ang mga taong natrapa sa isang lugar at kung paano nila ito
makakuha at mapapasok. Kaya bukod sa paggamit nito para sa surveillance sa mga kalaban sa panahon ng may kaguluhan, napapakinabangan nito ng husto sa pagliligtas ng buhay. Sa kasalukuyan, kuyan ay may tatlong klase umano ng drone, ang 3rd Marine Brigade, na nagagamit nila sa mga military exercise, lalo na sa mga panahon ng kalamidad, kung saan oras ang itinatagal ng kanilang drone sa paglipad para sa kompletong misyon nito kapag nasa taas na para sa paghahanap ng mga tao o mahalagang bagay para sa kaligtasan ng tao at pagdidepensa laban sa kalaban ng pamahalaan. Romelu Saras para sa DOTR, ang una sa puso ng mga palaway niyo. Balita Uno, Balita Uno with DYPR. 159 na food handlers sa mga barangay dumalo sa on-site food handler seminar na ibinigay ng City Health Office. Ang detalye ng balita hatid ni Jenny Belmonte. Balita Uno, Balita Uno with DYPR. Patuloy ang pagbibigay ng food handler seminar ang City Health Office sa mga barangay ng lungsod. Kamakailanan na 159 na mga food handlers mula sa iba't ibang mga barangay ng Southern Park ng Puerto Princesa City ang dumalo sa isinagawang food handler seminar ng CHO Sanitation Division. Ang mga dumalo ay mula sa barangay ng Inagawan, Kamuning at Inagawan South. Layunin ng on-site seminar na bigyang kaalaman ng mga food handlers na panatilihing malinis at ligtas ang mga pagkain na kanilang hinahain sa mga kababayan. Pagkatapos ng seminar ay binibigyan ng exam ang lahat ng dumalo upang malaman kung sapat ang kanilang kaalaman at kahandaan sa tamang kalinisan sa paghahanda ng pagkain. Ang pagkakaroon ng kaalaman tungkol sa malinis at maayos na paghahanda ng pagkain ay malaking tulong upang mapanatiling malusog at ligtas ang pagkain hihahain sa mga mamamayan. Ang Food Handler Seminar ay isa sa mga requirements upang makakuha ng health certificate o yellow card, at ang certificate na makukuha sa seminar ay valid sa loob ng 3 taon. Na isakatuparan ang Food Handler Seminar dahil sa suporta ng mga barangay officials at mga community volunteer sanitation inspectors na umiikot sa kanilang mga nasasakupang barangay upang imbitahan at makilahok. Jamie Rose Tan Belmonte para sa DYPR, ang una sa puso ng mga palawenyo. Police report, police report. At para sa ating police report, bangkay natagpo ang palutang-lutang sa may bayan ng El Nido, Palawan. Ang detalye ng balita hatid ni Romy Luzares. Police report, police report. Inaalam pa ng Police El Nido ang sanhi ng kamatayan ng isang tauhan ng bangka matapos itong matagpuan ng palutang-lutang nitong umaga ng Lunes sa baybayin ng Barangay Kurumpulong El Nido, Palawan. Ang biktima ay kinilalang si Melchor Sargisa Mihika, 48 anyos, binata at residente ng Barangay Dibangan, Taytay, Palawan, na kasalukuyang ninirahan sa Barangay Kurong-Kurong, El Nido, Palawan. Sa investigasyon, ang biktima ay nakitang nakipag-unuman na bago umalis para ilipat ang bangka. Sa pagsisiyasat sa katawan ng biktima ay wala naman daw nakitang galos o anumang palatundaan na ito ay nasaktan. At para makasiguro ay isa sa ilalim sa autopsy ang labi ng biktima ng El Nido Police para makatiyak kung ano nga ba ang sanhi ng kamatayan nito. Romelu Sarez para sa DYPR, ang una sa puso ng mga palaway niyo. Balita Uno, Balita Uno with DYPR. Maraming salamat kasamang Romelu Sarez ang balitang showbiz at balitang good vibes sa aming pagbabalik. Sa mahigit 10 taon, ang City Nickel Mines and Development Corporation ay nagsasagawa ng responsabling operasyon ng pagmimina sa Bayan ng Nara at Sofronio Española, Lalawigan ng Palawan. Layunin namin na magdala ng kaunlaran sa aming mga mining communities bilang partner ng pamahalaan. Bahagi ng aming paglalakbay ang makapaghatid ng tulong sa pamamagitan ng mga proyekto, programa at gawain na naaayon sa kanilang pangangailangan upang maiangat ang antas ng pamumuhay. Sa kabila na hirap sila, tatay, nanay, dahil sa eskola kung ba't kami nakatapos, kaya malaking na itulong ng eskolar sa amin kung ba't nandito kami na nagtatrabaho at nakakatulong na din sa kanila.
Ang City Nickel po, nagbigay ng mga health station. Patuloy pa rin naming pagsisikapan ang bawat taon na kasama kayo sa pangangasiwa ng tapat sa kapaligiran at pamayanan. Ito ang istorya sa likod ng aming responsableng pagmimina. City Nickel Mines and Development Corporation sa responsableng pagmimina, may ginhawa. Kailangan magpadala ng pera pero nag-aalinlangan kung safe o kung matatanggap ba agad? Huwag mag-alala. Hashtag palaparaan yan sa Palawan Express Pera Padala. Alam nyo kung bakit Palawan? Cash agad ang matatanggap ng pinadalan ko. Walang kuskus balungos. Mababa pa ang service fee at napakarami pang branches nationwide kaya madaling magpadala at mag-claim. Kaya kung pera padala ang usapan, para sa mga maparaan, ipalawan mo na. For more info, visit the Palawan Pawn Shop official Facebook page. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Alam mo ba na ang nickel ay panlima sa pinakamahalagang mineral sa mundo? Ginagamit ang nickel sa paggawa ng iba't ibang mga kasangkapan at estruktura. Ang nickel ay resilient o matatag, hindi kinakalawang, hindi madaling matunaw, at ductile o maaaring ihulma at manipisin nang hindi nababali o nasisira. Mahigit 2/3 o 67% ng namiminang nickel ang ginagamit sa paggawa ng stainless steel na isang uri ng alloy o bakal. Maraming bagay ang nagagawa gamit ang stainless steel, mula sa simpleng kubyertos hanggang sa pagbuo ng mga komplikadong spacecraft. Malaki ang naiaambag ng nickel sa engineering at construction industries. Nakakatulong ito para hindi matunaw ang mga estrukturang gaya ng tulay mula sa matinding sikat ng araw, at para hindi agad kalawangin kahit mabasa ng ulan. Dahil anti-corrosive o hindi madaling kalawangin ang nickel, nagbibigay ito ng di matatawarang proteksyon para sa iba't ibang mga estrukturang pandagat. Sa pamamagitan din ng nickel, nasisiguro ang pagdaloy ng malinis na tubig na ating kinukonsumo dahil tumatagal at hindi kinakalawang ang mga tubo. Nababawasan din ang pagtagas ng tubig dahil matibay ang mga ito laban sa lindol at masamang panahon. Ilan lamang yan sa mga benepisyo ng nickel sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Iyan ang totoo. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng Ipila Nickel Corporation. Kaagapay ninyo sa pag-asenso. Balita Uno. Balita Uno with DYPR. DYPR. Showbiz Balita. Showbiz Balita. At sa ating Showbiz Balita, si Jade Recio napanood sa Rise ng Balay Manila. Ang Showbiz Balita hatid ng Showbiz Insider Joel Contrivida. Showbiz Balita. Soprano singer na si Jade Recio sa katatapos lang na Rise ng Ballet o Ballet Concert ng Ballet Manila na dalawang gabi tinanghal sa Maynila. Hudyat din ito ng pagbabalik ng Aliu Theater na nasunog dati. Nakasama ni Jade sa palabas ang prema balerina na si Lisa Makuha Elizalde, Bito Iniscolante at iba pa. Si Jade ay taga Puerto at anak na negosyanteng may-ari ng Deep Forest. Sumali rin siya sa Pilipinas Got Talent dati at kilala rin siyang music teacher ng ilang mga celebrity gaya ni Maymay Entrata. At Joel Contrivida para sa DYPR ang una sa puso ng mga Palawenyo. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Balitang Good Vibes. Good Vibes. At para sa ating Balitang Good Vibes ngayong umaga, dahil tag-ulan this past few days, kaya naging maputik ang ilang daanan o kalsada, at isa na nga dyan ang memes na kumalat online kung saan makikita ang larawan ng isang lalaki na puno ng putik ang mukha at nakilala itong taga Westcombe Road. Maraming netizens na karamihan ay may mga residente nakatira palibot sa Westcombe. Karamihan kasi sa mga kalsada rito ay nagiging maputik sa tuwing sasapit ang tag-ulan. Relate much nga daw ang mga netizens at idinadaan na lang nila sa ganitong mga katuwaan ang kanilang nararanasan. Sa tuwing dadaan sila ng kalsada nilang hindi sementado at asahan mo daw na mapuputikan ka. Isa nga ito sa likas na katangian ng mga taga-Westcombe. Wish ng mga residente na sana ay mapansin na ng mga kinaukulan ang kanilang hinaing sa pamamagitan ng mga ganitong katuwaan. Balitang Good Vibes. Good Vibes. Ulat Panahon. Ulat Panahon. Ulat Panahon. At pa
Para sa ating ulat panahon, ang bagyong si Maymay ay huling namataan 305 kilometers silangan ng Baler, Aurora. May taglay itong lakas na 45 kilometers per hour mula sa sentro at lakas ng hangin na 55 kilometers per hour. May namataan ding low pressure area sa may San Jose, Occidental Mindoro at patuloy itong binabantayan ng pag-asa. Sa Palawan, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan na may pagkidlat. Ulat Panahon. Ulat Panahon. Magandang umaga kay Sandara Villamonte sa Paglaom Taytay at kay Teacher Lance Aldrin Asyon sa Bayan ng San Vicente, kay Nanay Milalim dyan sa Barangay San Pedro. Good morning kay Kaluwi Uliba. Yan na po ang kabuuan ng mabalitang aming nakalap ngayong Miyerkules ng umaga. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Ako si Ruth Rodriguez. Magandang morning. Happy, happy birthday po kay Congressman Edward Solon. Hangidor, maligayang karawan po sa inyo, sir. Muli ako po si Nico Mendoza Tan at yan ang Balita Uno with DYPR dito lang sa 95.1 1FM. Mga balitang dapat mong malaman, mga isyung dapat pag-usapan, iisa-isahin natin yan kawan sa Balita Uno. Balita Uno with DYPR. DYPR. Atenja, alas 6 ng umaga at alas 12:30 ng tanghali sa 95.1 1FM.